Kumukonekta po ang PCSO ng 2% para sa printing fee mula sa mga SL Operators. 2%. Alam niyo po yung sinasabi ko, ano po? Alam din ni Chairman Kua. Now, kapalit ng 2%, kayo po ay mag ng papel na gagamitin ng mga SL Operators na yun po ay abot sa mga mananaya. Tama? Now, It came to my attention na kapalit ng 2% na binabayad ng mga operators sa PCSO na dapat ay supplies wala walang dumarating na supply Sana punta yung 2% na binabayad And if we count that it amounts nows to millions and millions, even half a billion pesos. Saan pumunta yung kalahating bilyones, mahigit? Yung pong out? tanong ni Sen. Uh, Pimentel, tungkol po sa 2%, uh, nire-retain po yun ng uh, PCSO. Yung uh, uh, nire-remit po, I mean, nire-remit po yun ng uh, ating AACs, STLAACs. Uh, pag pagtungkol naman po sa printing tickets, yun po kaya nabanggit ni Chairman ay operations, kaya hindi ko po ma- Okay. Sino so, pong uh, pwedeng sumagot noon? Operations? Ang uh, suggestion ng uh, Assistant General Manager na sumagot dito sa tanong niyo po Yes sir. ay uh, mas nalalaman daw po ng accounting. Okay. Kaya gusto ko pong hinga ng permiso na magsalita si Chris Gregorio. Ma'am Chris Gregorio, you have the floor. Manager, Accounting and Budget, Department of PCSO. Yes, uh, good morning. What po. a very important title, Madam. Yeah, uh, good morning po. Based po dun sa 2% uh, printing cost, based po kasi sa charter namin, uh, before po na i-allocate sa tatlong fund, i-magdiles po muna kami ng 2% printing cost. Kaya po, uh, nag, uh, nag uh, nag kukuha po kami ng 2% printing cost doon po sa sales nila because we just follow po yung uh, charter po namin na under uh, 116 uh, RA 1169 PCSO, PCSO charter po You're hearing me but you're not listening me Ang tanong nagsisingil kayo para sa printing cost printing material in short. Okay? Na dapat kapalit ng 2%, meron ka ibibigay ng mga materyales. You follow me so far? Ang nangyari, yung materyales na expected ng mga STL operators kapalit ng 2%, hindi po nakakarating. bagkus sila na po kusang bumibili ng mga materyales na yon para punuan po yung hindi na i-deliver ng PCSO. You follow me, ma'am? Yes po. Saan po napunta? Nasa uh, yung 2% printing cost po, na kay PCS pa rin po siya. Nagamit po sa operating operating cost po, other operating cost and other printing pero, pero materials. Pero, is, isn't that illegal? Kasi uh, it was intended that money you collected, the 2% at nakalagay sa IRR, intended para doon po sa materials na uh, print na i-distribute po sa uh, mga SL operators as part of their supplies. Pero hindi nakakarating. Tapos ngayon, sabi mo na dinadivert niyo yun? Ginagamit sa ibang uh, pangangailangan? Sir, hindi po namin dinadivert. Di okay, nasaan po yung mga pera ngayon? PCS pa rin po. Okay. Rin. ginagamit po rin sa ibang printing materials na ginagamit din po sa lot, sa STL. So, but, but you cannot do that. Because I, I, again, for the second time, you're listening but you're not hearing me or you're hearing me but you're not listening me, okay? Ito, uh, ma'am, ito ball pen. Sabi mo, sabi nyo, sa, at nakasulat sa IRR, sabi nyo po sa mga SL magbigay kayo ng 2% para dito na magagamit nyo. So nagbayad ito mga SL operators para sa mga ball pen. At tapos na makapagbayad, walang dumating na ballpen. Ang nangyari, ang ginawa, yung mga SL Pretos, ang siyang bumili ng kanilang mga ballpen. Yun po yun eh. Sinisimplify ko na lang po, Madam. Mr. Chair, if I may, Go ahead. ibig sabihin yung pambili ng bullpen, hindi pwedeng pambili ng ng McDonald's. Di ba? Parang ganun po nangyari. Para sa bullpen lang yan. Bato. Thank you, thank you po. Yeah. So, mukhang nahihirapan po ata kayo sumagot, uh, Miss Chris. Uh, ngayon, uh, kung nasa man yung pera na yun, yun dapat ang sasagutin nyo. At uh, kung yan po yung narisibuhan, tulad ng tanong ni Senator Coco, paano po na-liquidate yun? Mr. Chairman, ano ng, ano ng ball, ball park figure ng halaga na 2% na yon? Magkano na yon over the years? Uh, nung previous administration, uh, nagawa ng paraan, Central uh, Coco, uh, yung bang nagawa nilang paraan na maliquidate may kunting magic. Kaya naging clean. So pag yung pagbaba nung dating administration, clean. So sa start uh, ngayon, I think it's half a billion if I'm not mistaken. 2% uh, ng uh, is it MR sorry uh, GMR GMR I think it's like 50 million a month total GMMR. And sir, for the so my amount Mr. Chair, the, the amount is based on the GMMRR and based nga, on the GM, of, G, GMMR yes sir right the GMMRR uh, yung uh, pangkalahatan na sa lahat ng operators, I, it amounts to like 50 million, I think, if I'm not, I'm not mistaken, or more per month that they have to shell out. Tama? Mr. Chair, uh, can we request should... them to define PMRR? Uh, go ahead, define PMRR. it. PMRR? What's that? Go ahead, go ahead, Larry um, Good morning, good morning, Mr. Chairman. Good morning, Senators. Uh, as regard to the GMMR, sir, this is the guaranteed monthly retail. Guaranteed monthly, monthly retail. Receipt. Monthly minimum monthly retail receipt. GMMR. Minimum monthly retail receipt. retail receipt. Mr. Chair. Okay, so the. A guaranteed minimum monthly retail receipt. Ito yung uh, sinasabi ng isang SL operator na ito yung kita ko sa isang buwan. At 2% nito, ibabayad ko para dun sa printing materials. Lahat sila, two 2%. Now, naabutin sa 50 million or something, ata. So, napakalit na halaga kung tutusin. So, ngayon, nawawala yon na hindi po masagot ni Ma'am Grace. Would you like to answer, Chris? Sir, hindi po siya, sir, nawawala. Na kay PCS o pa rin po siya pag nag po kami ng uh, income statement, nandoon po siya. Sir. Okay, nandoon po. Yung pera, intak pa rin. Opo. Okay, good. So, kung nandoon pa rin, saan inilagay? Saan itinago? Uh, ang Saan naka-declare. Nasa part po siya ng operating fund. Na. operating fund. Magkano po lahat umabot? Ah, uh, may git 1 na po ata kasi nung bumaba na po yung previous administration doon po mag umpisa 'di ba? So magkano na po ng ipon? 2022 lang? 2022 lang. Sure. Okay. Nairapang pangkap. Okay. I think it's it's all like almost half a billion. 568 million. So yung 568 million yan ay nandiyan pa sa PCSO. So anong balak yung gagawin sa 568 million na yan? Ngayon ay na-expose ko na. What's your plan? Ngayon, sasagutin na kita, pangunahan na kita. And the right thing to do is i-refund? Ang suggestion ko po dyan, siguro po, Mr. Chair, yes. Ah, uh, yung perang yan, total charitable institution po kayo, ipamigay na lang po natin sa charity. Sa mga hospital, nandiyan po yung Philippine Children's Hospital na naghihingalo. Nandiyan po yung East Avenue Hospital. Doon niyo po siguro na lang ilagay yung funds na yan. And I have to consult with my uh, legis group Kung that is possible. Uh, Mr. Chairman, po. yes, sir. Uh, po. I, I think your suggestion is uh, very well taken. Uh, we'll look into that suggestion. But of course, uh, we will have to consider certain legal uh, consideration if okay. that is allowed. No? That, so that's why I said I have yes. to consult my uh, yes. lawyers yes. and if it's uh, legally possible. Yes, thank, thank you so much, Mr. Chairman. <laughs>